From Victory Liner Camias sa Quezon City, ay sumakay ako ng bus na papuntang Tuguegarao sa Cagayan Valley. May mga biyahe sila from 6 a.m. until 11:30 p.m. For more information, ilalagay ko ang detailed trips nila sa description ng video. Ang pamasahe ay 603 pesos at ang biyahe ay nasa 6 to 7 hours with few stopovers. Pwede kayong sumakay ng kahit anong bus na papuntang Cagayan, Isabela o Kalinga. Sabihin lang sa konduktor na ibaba kayo sa Jollibee sa Bayumbong, Nueva Vizcaya. Mula sa bayan ng Bayumbong ay sasakay lang kayo ng habal-habal papuntang Nueva Vizcaya paragliding for only 150 pesos para sa around 30 minutes na biyahe. After 7.5 hours na bus ride and 30 minutes na habal-habal ride, nandito na ako ngayon sa Baguio, Nueva Vizcaya, and pupunta lang ako sa homestay, ibababa ko yung gamit ko, tapos 10 a.m. yung orientation namin para sa paragliding. Alam dito. Ito yung homestay ko. We're on our way sa orientation ng paragliding namin. Dito kami sa mismong paragliding cabin look. And nandito na ako sa log cabin for the orientation para sa paragliding namin. And tour ko kayo dito sa cabin. Ang ganda dito. So yan yung view. And here, dito yung parang mini garden area nila and bonfire area. Meron din ditong puno na merong duyan na may parachute. Bago pumunta sa paragliding site, kailangan munang makinig sa orientation about paragliding at pumirma ng waiver. And we're on our way sa fly site. Hindi mo lang atrasan daw. Sila yung mga kasama ko. Family sila. Dito silang lilipad yan. Huwag kayong mag-alala dahil you will be guided by a professional ground crew and an experienced pilot. Kompleto din sila ng full flight equipments and safety gears. Nagsimula ang paragliding sa Nueva Vizcaya noong December 2018. Mayroon na silang 3 local pilots at ang Novo Vizcayano team na ito ay binubuo ng indigenous people mula sa iba't ibang tribo na naninirahan sa Nueva Vizcaya. May isang Korean pilot din na pumupunta dito paminsan-minsan. Kung gusto nyong subukan ang paragliding experience na ito, bibigyan ko kayo ng mga helpful tips and information. Number 1 ay ang rates o mga presyo na babayaran nyo. Ang tandem paragliding dito sa Baguio, Nueva Vizcaya ay nagkakahalaga ng 3,500 pesos kapag weekdays at 3,800 pesos kapag weekends. May discounts din para sa mga group of 3 and above, kaya perfect ito for friends and family. Ilalagay ko sa video description ang kanilang detailed rates, pero mas okay to contact them for updated prices and promotions. May mga camera din sila na pwedeng rentahan for only 600 pesos para sa GoPro and 1,000 pesos para sa Insta360 camera.
Meron ding VIP acrobatic special flight for an additional of 500 pesos. At pwede din kayong mag-overnight kasama ang mga local pilots sa log cabin for only 800 pesos. Isasama ko din sa video description ang ibang lugar na pwede niyong tulugan sakaling fully book na sa log cabin, gaya ng ADB Homestay kung saan ako tumuloy. 100% na kinikita nila dito ay napupunta sa paragliding training ng mga indigenous people local pilots. Kaya nag-enjoy ka na, nakatulong ka pa. Next naman ay kung paano mag-book at mag-reserve ng slot. Importanteng i-book nyo ang paragliding experience nyo in advance at maglaan kayo ng at least 2 araw para dito. Ito ay dahil ang paragliding ay weather dependent. Meaning, kung umuulan, bumabagyo, o masyadong malakas ang hangin, ay maaari itong di matuloy. Ang perfect conditions for paragliding ay light to moderate winds at maaliwalas na panahon. Please visit and contact Nueva Vizcaya Paragliding Facebook page for more details kung paano mag-reserve ng slot. Lastly at pinakamahalaga ay ang do's and don'ts bago lumipad. Ang pinakabatang naging passenger nila ay around 3 to 4 years old as long as nakakaintindi sila ng simple instructions like run, stop, and leg up. Pinakamatanda naman nila ay 82 years old basta walang major health conditions. Maximum weight limit naman for passengers ay 90 kilograms. Siguraduhin nyo din na may at least 2 araw kayo na ilalaan dito dahil pwedeng makancel ang flight at malipat sa susunod na araw dahil sa weather conditions. Ang kanilang paragliding flights usually starts at 9 a.m. until 4 p.m. at ang average flight time is 10 to 15 minutes. Kailangan nyo ding magsuot ng comfortable t-shirt, dry fit top, or long sleeves. Magdala din ng jacket dahil may posibilidad na maging sobrang lamig o init sa takeoff zone. Magdala din kayo ng makakain at maiinom habang nag-aantay, sunblock, shades o kahit anong sun protection. Kung mahiluhin ka naman, ay pwede kang uminom ng Bonamine or any TZ tab 1 oras bago ang inyong flight. Advisable din na may sapat na tulog ka the night before your flight para hindi madaling mahilo. Iwasan din kumain ng madami bago ang paragliding flight. Habang lumilipad, makinig lang sa instructions ng piloto at huwag hawakan o paglaruan ang mga equipments nito. Lastly, huwag kalimutang mag-enjoy at pagmasdan ang napakagandang tanawin ng mga kabundukan, palayan, kapatagan at mga kabayanan mula sa itaas. Pati na rin ang napakalawak at asul na kalangitan, na masasabi kong one of a kind experience na kailangan nyong masubukan. Hi, good afternoon. After ng paragliding ko kanina, nakatulog ako sa antok at sa hilo. So ngayon, bibigyan ko kayo ng tour dito sa ADB Homestay na pinag-i-stayan. So ito yung entrance nila, ito naman yung front desk nila. Tapos dito merong parang garden area na pwede kang chumil, magtambay. And over here is yung kitchen kung saan pwede magluto. And then yung banyo. And yung bathroom. Medyo malamig lang yung tubig. Kaya kung maliligo, mag-init ng tubig. Tapos next is yung room. 1,000 pesos ang bayad ko dito for one night. May electric fan pero hindi nyo magagamit dahil sobrang lamig. Paglabas ng room, ito yung view. View ng mountains and maganda ang sunset dito later. Tapos dito naman is yung veranda sa second floor and siya yung bantay dito. Si Doggy. So may only coffee dito, naubos lang kanina.
Meron dyan. And habang nag-coffee ka, ito yung view mo. Yung kabundukan, and then natanaw na tanaw mo naman yung mga bayan ng Bayumbong. I don't know kung Solano yung nandoon. Tapos yung mga palayan, yung mga ibon na lumilipad. Sobrang peaceful dito and sobrang lamig nung simoy ng hangin. Ayan. Tapos sa pinaka third floor, meron ulit veranda and dito mas maganda yung view. Mas tanaw na tanaw mo yung buong Bayumbong, Solano, yung part na to ng Nueva Vizcaya. And just to give you a trivia, Nueva Vizcaya ay part ng Cagayan Valley region. Meaning, napapagitnaan talaga to ng mga bundok. So, doon, I'm not sure kung yan yung Sierra Madre. Tapos dito naman, yung mga mountain dito. Hindi ako sure kung yan naman yung mga mountain na nasa Cordillera Administrative Region. So, yung malawak na lupa na yan yung tinatawag nating valley or lambak. Yung kapatagan sa gitna ng mga kabundukan. Ang ADP Homestay and View Deck ay located sa Barangay Tiblac, Ambagyo, Nueva Vizcaya. May maliit silang tindahan kung saan ako bumili ng noodles at pwede din gamitin ang kusina nila para magluto. Just make sure na hugasan ang mga ginamit after magluto at kumain para mapanatiling malinis ang lugar. Ayan, dito muna ako pupunta sa Skyscape 360. Nakatabi lang nung paragliding cabin and ng homestay ko. May entrance fee dito na 40 pesos. Pero since nagparagliding ako kanina, free na yun. Ayan, merong mga makakainan dito. Breakfast, lunch. Hindi ko lang sure kung pati dinner. Pero madami nagpupunta dito para mag-chill lang, tumambay, and mag-photoshoot. Ayan, merong mga spot for photoshoot, pati dun sa baba. Tapos meron pang mga mini cottages. And over here, dito yung sikat na spot nila for picture. Yung bike na nasa parang paragliding shoot or parachute. Ayan, nagrent ako na itong native costume nila for 20 pesos. Tapos nagpa-picture ako na suot to. Sige, mag-video tayo while suot natin to. Ang pangalang Ambagyo ay mula sa salitang Baguio. Ibig sabihin ay lumot, na dati raw ay bumabalot sa mga puno at bato dito. Ang mga naninirahan dito noon ay tinatawag na Eam Baguio, na nangangahulugang mananakop ng lumot. Siyempre, hindi ko pinalagpas na pagmasdan ang napakagandang paglubog ng araw sa kabundukan ng Ambagyo. Ayan, kakatapos lang ng sunset and tumambay lang kami at nagkwentuhan kami dito ni Ate Astrid, yung may-ari ng homestay, while watching the sunset. And yan yung view ngayon dito. Yan yung view ng mga bayan sa Nueva Vizcaya. Kung nakikita nyo yung mga ilaw, doon ako galing kahapon. Kita nyo ang dilim, diba? Wala na kayong madinig kundi puro mga insekto na lang. Kasi gabi na. And oras na para magpahinga. Malamig-lamig na rin dito. So, good night. Gumising ako ng maaga to watch the sea of clouds. Unfortunately, di nagpakita ito pero napakaganda pa din ng sunrise dito sa Ambagyo. Good morning. Super lamig dito ngayon. Pakita ko sa inyo yung view. Sobrang lamig. Ayan. Puro mountains. Tapos yung fog. Walang sea of clouds ngayon kasi hindi umulan kagabi. Pero ang dami pa din clouds. Tapos ay yung part na yon, Benguet na daw. Yun dun pa sa bandang dulo. Benguet na daw yon. And yung Mount Pulag, actually tanaw siya dito. Hindi lang masyadong makita ngayon kasi maulap. Dahil sa kakapi ako ngayon dito, kasama ko yung isang shih tzu na bumaba na yata.
Tapos doon daw, may property sila Ian Veneration dyan dahil paragliding enthusiast siya. Parang hotel yata itong ginagawa na to. And look, ayan siya. Sobrang wala man sea of clouds pero sobrang kapal ng fog lalo na kanina. And halos wala na akong makita sa kapal ng fog. And dahil nga doon, sobrang lamig. Okay, bago mag-check out, bibili muna ako ng pasalubong dito rin sa may homestay ko. Ito yung kanilang tinatawag na etag to sa Mountain Province, pero dito iba yung tawag. Inasinan to sa kapinausukan na baboy. Malasa daw yan, sabi ni ate. And ito yung binili ko, ref magnet, saka itong coffee na dito hinarvest sa Ambagyo, Nueva Vizcaya. Bago ako umalis ng Nueva Vizcaya, ay namasyal na din ako sa kapitolyo nito na bayan ng Bayumbong. Nagpunta ako sa Nueva Vizcaya Provincial Capitol, the People's Museum and Library, at sa St. Dominic or Bayumbong Cathedral. Ang Nueva Vizcaya ay ang 54th province sa aking Project 82 Philippines. 28 province to go, #Pilipinas Muna.